Binangkal, ha? Alright, guys! So, naanap mo dito karon sa ilang binangkal na sabay. Yes. Alright, go! So, welcome back. Thank you so much for watching. And we're live stream via Facebook Live. And kuya na ko si Kuya Pedro, yung anak, si Amir, si Butch, si Jaren. Hello, Barbie. Alright, so, Wala yung lawit sa binangkal. let's try. Music maestro. So guys, magpamusik kami guys. Okay, once again, Ano? Kita na matang. binangkal na tabay. Alright. Yes. O, katong gusto mo malit diha. Diha daw, display na. Alright, guys. Lamig kayo siya guys. Binangkal na tabay. Binangkal na tabay. Hey, hey, hey. Binangkal na tabay. Binangkal na tabay. Come on. Una sa tanan, batang buutan. Binangkal bay akong pangalan. Sa iligan, inyo nang nailhan. Dili padungon, dili sipat. Mukantan ako mahimuot yun mo. Mabata man o tigulang. Kini akong rap para sa inyong tanan. Snack ng bayan, paborito sa tanan. Makatilaw ka, ikaw din ganahan. Pwedeng pasalubong, birthday man o party. Appeal na pod ang imong family. Binangkal you like it feels right. The taste so good, the bite so nice. No need to worry, it's so yummy. So what do you think? Binangkal na bay, unsa pa'y giulat, unsa pa'y langayan. Binangkal na tabay. Okay, binangkal na tabay. Hey, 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 hey. Binangkal na tabay. Alright, binangkal na tabay. Yeah. Come on. Akong binangkal, dili basta-basta. Yes. Visuality ang iyang timplada. Makatilaw ka, magbalik-balik jud ka. Papalit ako bi. Muna isulti sa imong mami. Akong binangkal, maka-in love. Malit imong uyab, inigkaon. Di na mo bulag, di binangkal na inyong gitang-gita. Ang kalami mo pilit sa baba. Bugak kong busog, inigkaon. Ikaw mabaskog, kabilin pa sa akong lulo. Sukat sa una, hangtod karon. Binangkal na bay ang atong subaron. Sakto sa liki, sakto gahi. Laming usapon, ug laming tunlon. Binangkal na tabay. Okay, binangkal na tabay. Binangkal na tabay. Binangkal na tabay. Come on. Binangkal na ta, halapalit na. Sinti yung busa. Go. Ganun din yun. Yo. Paleta mo. Malayo niya. Tag 5 lang, tag 5. Go. Order na mo. Sa Facebook ni Pedro Marikit or tawag or text. Order na mo, tag 5 na lang. Invite sila. Okay, nakita pa yung mga viewers. Invite sila, kuya. Invite sila, kuya. Ay, ba? Okay, kung gusto mo subscribe sa among page niya o sa channel nako Pedro Marikit o sa mga kauban ako din sa Ismin Vloggers, Turners, kang Sir Amir, Raiz. kang Sir Butching Clan. kang Sir Bots siguro, O kang Barbie. ang Barbie. Okay, salamat. Barbie ng iligan. Sa pag- So guys, lamig yun kayo ilang binangkal guys. Di, balik, Grabe ka balik. humuk. Barato pa, lami Balik pa. ka. Grabe sa mga gulat. Ato na mo kang Kuya Pedro dari sa Bayog Island. Bayog Okay, Island. again. Tambo Bayog. Okay, kanta na pagbalik ko yan. Kaya nalagyan na itong mga viewers. Guys, magpa-online selling may karon. Pamain na lang. Pamain, Shakoy, tag 5 na lang. Tsaka yung gahi. Main, donuts, tag 5.
Binangkal, pamain na lang mo guys, tag 5 ni siya. Puros pa dito. And then nasa lipago na produkto. Ito nga ni, flour. Roll. Coffee roll. Pamain na lang mo sa coffee roll, tag 5 lang. Libre pagkanta. Kuya, kanta tayo balik. Oo, Kaya natin mga bagong viewers, kanta Ay, na may bagong kanta. bagong kanta daw. Sige, go. Kuan ng gayo. Yeah, once again. Diyan tayo na ba yan? Kabataan, plus kinabukasan. Bagong kanta, kabataan. Kabataan. Kami ang kabataan, kami kinabukasan, kapit, bisig, lahat magtulungan. Muslim o Kristiyano, kahit man o sino, tayo magkaisa tungo sa pagbabago. Kahit anong pagsubok na ating hinaharap, hindi papatalo, tayo ay magsumikap ng ating pinapangarap ng ating bayan. Ibabangon natin sa hirap. Andito na ngayon sa inyong harapan, kami ang kabataan na walang atrasan, walang iwanan. Tuloy ang laban dahil si Jesus ang sandigan. Huwag masisindak, handang humarap, hindi umuurong, handang sumulong. Isigaw natin to, Pilipino, magkaisa tayo, magkaisa tayo. Pilipinas, yan ang bayan ko. Dugong Pilipino, magkaisa tayo. Pilipinas, yan ang bayan ko. Matatapang tayo at hindi susuko. Bakit may mahirap? Bakit mamayaman? Yan laging tanong sa aking isipan. Minsan nasusumikap, hindi naman maagilap. Dahil sa inyong ugali namin na naghirap. Ako'y nalulungkot, pala akong maagap. Kaya andito na ngayon. Bibong aking pangalan na aking isisigaw. Lahat ng kabataan, pag-asa ng bayan. Kagubot problema atong kining walaon, para atong Ginoo magpabiling malipayon. Kita magkahiusa, sulbaron tang problema. City of Iligan palambuon ta, aron ang kalinaw atong kining maangkon. Droga ug sugal atong pagkawalaon, maot na batasan ato sang usbon. Pag minahalay kana jud kanunay, Pilipinas, yan ang bayan ko. Dugong Pilipino, magkaisa tayo. Pilipinas, yan ang bayan ko. Matatapang tayo at hindi susuko. Okay, once again. Yes. Kabataan pa sa kinabukasan. Ato mong maamot ng bagong kanta. Barbie na strong. Masa na pinagkanta? Rap niya pa na yan. Okay. Go. Steve. Sandalaga. Kini. Sa iligan. Dalaga sa iligan. We're back. Sorry, kinawalang internet guys. Sige, padayon. We're back here. We're back, sorry, naputol. Sige, magpa-live Gusto kantaon na po. magpa-live selling sa mi guys. Type mine, binangkal. Tag 5 na lang kay Kuya Pedro. Type mine, binangkal at tabay. Inano yung practice ko naman. Detso na to. Sige, go. Okay, once again. I-share natin guys. Practice na rin. Dalaga sa Detso iligan. final ha. Jamming session sa ilang part. Sa lalagan at taga-ili